Abad, taga South Central Sipocot. Nagpapasalamat po ako sa tinapo ko ako dito na relief goods para sa Muya. Hindi po sa Lipa, Sampaguita West. Nagpapasalamat po ako sa pag-abot nila ng tabang sa Muya. Sa ako Bicol po, salamat po. Ako po si Marie Claire Luna Ricuya po, taga Bagakay, San Jose Camarines Sur po. Ako po nagpapasalamat kay Congressman Elizal Dico. Ako po si Oriel Pujin, naka-star sa Tula-Tula, Legazpi City. Salamat sa Indoga Boss, sa kay Congressman Elizal Dico. Ako po si Michael Mendoza, taga Bukuma nito Albay. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Elizalde Co sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Maraming salamat po. My name is Gerald Luna from Bagakay, San Jose Camarines Sur. Trabaho ko po dito sa Batangas, production operator sa brother ko. Thank you po ako Bicol, Congressman Elizalde Co. Thank you. Ako si Marites Interen, nakatira sa Legazpi Village, na nagtatrabaho po dito sa bayan ng Binyang, West. Thank you po, maraming salamat po. Maraming salamat po sa binigay na tulong ni Congressman Elizalde. Ako po si Annalyn Botor, taga Nabua, Camarines Sur. Yan po ako hindi nagtatrabaho sa Laguna. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Elizalde Co sa binigay na relief. Malaking tulong na po ito sa amin. Salamat po. Ako po si Ricky Morales, ang foreman po dito sa grupo pong Albay. At maraming salamat po kay Congressman Elizalde Co at sa ako Bicol po na pumunta po dito sa amin. Tinulungan po kami. Maraming salamat po. Sa ako Bicol po, salamat po. Salamat sa Indoga Boss. Maraming salamat po. Thank you po, maraming salamat po. Mabuhay!